Hi guys! Welcome back to my channel. This is Lee once again. And obviously, based on the title, magluluto tayo ngayon ng chicken adobo. I'm not an expert, I'm not a cook. I just want to share with you guys kung paano ako magluto ng chicken adobo. So, without further ado, let's get into the video. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my. So guys, here are the ingredients for our chicken adobo. We have bawang, sibuyas, luya, nor chicken cube, dahon ng laurel, paminta, and the magic sarap, although optional lang siya. We also have soy sauce, sugar, cooking oil, patatas cut into cubes, and of course, our chicken. Alright, since ready na ang ating kawali, pinainit ko na siya guys kanina. So maglalagay na tayo ng mantika. So ayan, konting mantika lang naman yung nilalagay ko guys, since nagmamantika din naman yung chicken habang niluluto. So pag mainit na yung kawali, katulad nito, umuusok-usok na nga siya, igigisa ko na yung bawang. Diba? Nag-golden brown na agad yung bawang natin since sobrang init na nung kawali guys. Kaya agad-agad isusunod ko na yung sibuyas. Alam nyo guys, favorite part ko talaga yung kapag nagigisa kasi sobrang bango ng bawang tsaka sibuyas. As in, oh my god. Pwede mo na nga itong iulam eh. Oh, right after that pala guys, nilagay ko na yung luya. Actually, sabi nila, dapat daw yung luya is nauuna sa bawang and sibuyas. Pero, ewan ko, lagi ko talagang nakakalimutan yun. Anyways, ang importante lang naman dyan is naluto mo lahat ng ingredients, diba? So, yan. Kapag luto na guys yung bawang, sibuyas, and luya, saka ko na nilalagay yung chicken. Pero yung paglagay ko ng chicken is paisa-isa lang kasi gusto ko na evenly distributed siya dun sa kawali and ayoko nang may nakakasamang excess na tubig dun sa chicken. So, pagkatapos niyan, hinahalo ko lang siya all together. And I'm gonna leave that for 2 to 3 minutes. So, heto na siya guys. After 2 to 3 minutes, binabaliktad ko lang yung chicken ng paisa-isa. Yung parang nagpiprito lang, ganun. Sinisigurado ko lang kasi na luto yung both sides ng chicken. And then, I'm gonna leave that for 2 to 3 minutes again. So, there, after 2 to 3 minutes guys, saka ko na dinadagdag yung more chicken cube and then hahaluin ko lang siya with the chicken para mas nanunuot yung lasa niya. And then, pagkatapos niyan, I'm gonna leave that for 3 to 5 minutes. Pero, hihinaan ko lang yung apoy. So, after 3 to 5 minutes, hahaluin ko lang siya ulit. So, nakikita nyo guys, naging golden brown na both sides ng chicken natin. Ito talaga yung gusto kong i-achieve palagi. Yung naging golden brown both sides ng chicken. It's super tender and juicy niya din sa loob. Yan guys, so once golden brown na both sides ng chicken and naging tender na siya, saka ko siya nilalagyan ng soy sauce or toyo. And then kukulo siya ng very light, saka ko lalagyan ng paminta and magic sarap. Hindi to sponsor na magic sarap guys, sadyang gusto ko lang talagang naglalagay ng magic sarap sa lahat ng niluluto ko. So kita nyo naman, sobrang dami ko maglagay. Huwag nyo akong gagayahin guys. Ayan. Hala, may pahabol pa. Hala siya. Gusto
gusto ko kasing nanunuot yung lasa ng lahat ng ingredients dun sa chicken. I'm adding sugar pala guys kasi gusto ko ng manamis-namis yung chicken adobo ko. Ayan, so hahayaan ko lang siyang kumulo dyan ng mga ilang minuto. Alam nyo guys, hindi ako mahilig maglagay ng tubig kapag nag-chicken adobo, pero feeling ko na sobrahan yung toyo na nilagay ko, kaya I'm adding water. And tikim muna. Sarap. Alright guys, since luto na yung chicken and okay na din yung lasa niya, I am now adding the potatoes. Siyempre, laging nahuhuli yung patatas dahil madali lang naman din itong maluto. Siyempre, ayaw naman natin siyang ma-overcook. Hindi siya hinuhuli dahil hindi natin siya priority. Pero dahil yun yung the best para sa kanya. Diba guys? Ayan, siyempre i-check natin muna kung luto na yung patatas. So, since medyo matigas pa yung patatas, papakuluan ko pa muna siya ng kaunting minuto pa. And then, once okay na, saka ko na ilalagay yung dahon ng laurel. Naamoy nyo na ba yan, guys? And halo ko lang siya para mas nanunuot yung bango and yung lasa ng dahon ng laurel sa ating chicken adobo. And there you have it! Luto na guys ang ating chicken adobo at ako ay kukuha na ng kanin dahil gutom na ako. See you guys, let's eat! Yeah, thank you so much for watching guys! Bye!